Diyos maray na hapon sa Indagabos mga tugang, and welcome na naman po sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP ng University of Santo Tomas Legazpi, ngunyan aldaw ning Martes, pets 16 kang bulan ning Hulyo 2024. And by the way, mga tugang, happy fiesta po sa mga nagseselebrar kang sa indang patron, ha? Ang mahal na Birhen ng Bundok del Carmen, yung Carmel, Mount Carmel, yung po mga tugang. Sa aldaw na ini mga tugang, tawang ko kamo ning istorya manunugod sa mahal na Birhen, del Carmen. Ayon sa matandang alamat, may mga angkoreta o ermitanyo sa bundok ng Carmelo sa Syria na kung tawagin ay hermanos ng pinagpalang Birhen Maria ng bundok ng Carmelo. Okay? Noong ika-12 taon, sila ay nagtungo sa Europa at doon ay nabuo ang kanilang kapisanan na pinamagatang Orden Carmelitana, Carmelite, yun, na pinagtibay ni Papa Honorio noong 1226. Sa halala ng kapisanan ito, ng 1245, ay nahalal na pinuno si Simon Stock. Sa araw na ito, ipinapalagay na si Maria Santissima ay nagpakita kay Simon Stock noong 1251 at ibinigay sa kanya ang eskapularyo ng Del Carmen. Siguro familiar po kamo kayan, yung bagang tinatawag natin na scapular ng Del Carmen, Maganda po 'yan kasi hindi po anting-anting 'yan. Yan po ay magpapaalala na tayo ay maging banal, tularan natin si Maria na naging masunurin sa Diyos, Yan, kaya po paalala sa atin yan yung eskapularyo ng Del Carmen, At of course, ito po'y lumaganap sa pamamahintuho sa Birhen del Carmen noong taong 1726 sa kautusan ng Papa Benedicto XIII. Yan mga tugang, Kaya ano po ang masabi nating aral dito, Sumapit tayo sa kapisanan ng eskapularyo ng Birhen at isuot ang kanyang abito o dili kaya ay sumapi sa isang kapisanang nakalaan sa paglilingkod kay Maria tulad ng Leon ni Legion of Mary, Higit sa panalangin ay lalong mainam ang gawa. Yan. Napakahalaga po mga tugang iyan, yung scapularyo Our Lady of Mount Carmel, So, siyempre, sa mga nagsiselebrate po ng kapiestahan ninda dyan, happy fiesta po. Sana ito nga na pag may mga patron, sa tuya dapat, sabi nga ni, rumdumon, gayahin o tularan ang patron, lalo na yung patron na kung saan si Maria ay naging masunurin sa Panginoong Diyos. Okay? So yun po mga tugang, napakahalaga po yan na itong scapularyong yan, Our Lady of Mount Carmel. So ulitin ko hindi po ito anting-anting na pag sinuot mo yan, sabi na yun, mayroon kang kapangyarihan. Hindi po. Sinusuot natin po ito dahil ito po ay nagpapaalala sa atin. Yung tawag niyan? Sacramental Sacramental. Ang sacramental is nasa ating mga bagay na ginagamit, may kaugnayan sa kabanalan, tulad ng estatwa, ng eskapularyo, yung tubig, mga kandila, mga sacramental iyan. Ibig sabihin, mga sagisag o mga bagay
na kung saan ito po'y maaari nating gamitin sa pagpapaalala sa atin tungkol sa Diyos. Yun po may importante kasi yung mga bagay na yan, ano? At lalong-lalo na ang escapularyo, mga tugang, binibindisyonan po yan. Nakakita na siguro kayo yan, escapularyo. Kulay kulay brown. At the same time, yung mga Carmelites din ay kulay brown din yun So yun, mga tugang. Maganda yun na ito ay ugaliin natin na isuot. Ulitin ko, hindi po para maging anting-anting. Sabi, totoo, ililigtas talaga naman tayo sa anumang kapahamakan, anumang mga masasama, kasi nga, yan ang mga sinasabi natin, mga tagapagpaalala. Nagpapagirumdum, Nagpapagirumdum sa to. Kasi ang tao baga, masabi nga makalimutin, Ang tao ay dala ng mga bagay-bagay. Minsan, nilalayo tayo sa Diyos At ito mga sacramentals na ito, dahil nagpapaalala, tayo ay kanilang inilalapit sa gawain kabutihan. Siyempre, may iba mga escapularyong yan. Pag sinuot mo yan, so ibig sabihin, gumawa ka ng kabutihan. Umiwas ka sa anumang masama. Yan ang importante. Yung rosaryo, for example, hawak-hawak mo yan, gamitin natin na makakalimutan kasi tanda natin maraming distraction sa mundong ito, distraction, lalo na sa trabaho, distracted tayo, yung mga worldly affairs, distracted talaga ang tao Kaya wag naman natin sabi nga ilayo ang ating sarili sa kaharian ng Diyos. Yan, kaya nga yan po ay pagpaalala sa atin. Yan, sacramentals po yan. Ang sacraments ay ito po ay sabi nga ang ibang pagkakaiba ng sacraments and sacramentals. Ito po, ang sacramentals are instituted not by Christ but by the church to actually to give grace. Ganun pa rin baka pagbigay sa atin ng grasya. Pero paano kayo magkakaroon ng grasya sa pamagitan ng sa gawa yun, Sabi nga sa Latin, ex opere operantis. Nasa tao yun pero yung sacraments, instituted by Christ to give grace, Kaya may ex opere operato ang tawag sa Latin. Anyway, yan importante mga tugang, kaya nga, ngayon araw na ito na pinagdiriwang natin ang mahal na Birhen Maria ng Bundok del Carmen. By the way, napunta na pa ako doon sa sa Israel. Meron po yung bundok at nandun yung mga Carmelite fathers. Sila po ang nag-aalaga doon sa Mount Carmel. Lalo yung Mount Carmel kung saan si Elijah, yun, natalo niya yung mga propeta ni Baal. Yan. So, yan po mga tugang pagpapaalala. Okay? So, kasi minsan may mga taong ayaw paalalahanin. Alam mo, kailangan natin ang mga reminders, paalala. Importante yan. Kasi kung wala na magpapaalala sa iyo, baka tuluyan mo nang makalimutan yan. Kaya ito ang mga simbolo o sagisag o kagamitan, mga bagay na mailalapit tayo sa Diyos dahil sa pamamagitan ng pagpapaalala sa atin. Okay? So, yun po ulitin ko, ito po ay hindi anting-anting. Anyway, babalik muli si Father Woods pagkatapos ng mga paalala. Can't achieve daily goals dahil sa paulit-ulit na hilo, lata at putla? Baka iron deficiency anemia yan. Take doctor-prescribed Hemarate FA with 60 milligrams of iron recommended for Filipinos. Per DOH AO number 2010-0010 with proper diet and exercise. Daily goals achieved with the help of Hemarate FA, the blood vitamin. Alagang Unilab yan. Iron, pyridoxine, vitamin B6, cyanocobalamin, vitamin B12, folic acid is the generic name of Hemarate FA. If symptoms persist, consult your doctor. Glow with confidence. Come to the Metro Supermarket Health and Beauty Fair from July 1 to 31 with up to
50% off on great selection. MRC members are in for an exclusive treat. For every 1,000 peso single receipt purchase on health and beauty items, entitles you to a one free golf umbrella. Or with every 800 peso single receipt purchase, you can get a free One Saver Select liquid hand soap 500 ml. Available from Thursday to Sunday only. See poster mechanics for details. Per DTI Fair Trade Permit number FDED 195909 series of 2024. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Ubo, premang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta Lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. High blood, hypertension, alta presyon, at kung ano-ano pa. Iba't iba man ang tawag, ito ay kayang-kayang makontrol sa tulong ng trio kontra sa anumang sakit. Regular na ehersisyo, tamang nutrisyon, at say no to bisyo. Regular din na kumonsulta sa ating primary care providers para malaman ang angkop na gamutan depende sa inyong risk factors. Para iwas alta presyon, tamang nutrisyon, ehersisyo, at medikasyon ang solusyon. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Pagbibili ng gamot, dapat subok, dapat trusted, dapat dekalidad. Alagang Unilab yan, alagang Unilab yan, alagang Unilab yan. Kalidad na gamot, vitamins at pampaganda, meron ng Unilab para sa'yo. Yan ang alagang Unilab. Come to the Metro and you will find everything you need. So keep this in mind. Something sporty. Something smart. Something homey. That's just the start. Whatever you beat is whatever you style. It's here at the Metro. It'll be worth your while. There's something for you. Something for you. Something for you at the Metro. There's something for you at the Metro. There's no time like the present to serve the Lord. Gang, balik po kita girari sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase, OP ng US de Legazpi. Ngunya na daw ning Martes, petsa 16 kang bulan ning Hulyo kung saan nga ni mga tugang sa tuwing sineselebrar ang kapiestahan ng Mahal na Birhen Maria ng Bundok del Carmen. Okay? Yung escapularyo lalo na yan. Ano? By the way, ito pong escapularyong ito ay sabi nga religious sign po ito. Ano?
o isang bagay. Ang tawag natin, brown scapular. The scapular of Our Lady of Mount Carmel. Ano? So, alam mo, makikita nga natin ito sa mga kabataan. Ano? They wear it around their neck. But unhappily, they are ignorant. Kaya nga kailangan ipaalam kasi minsan may mga taong gumagamit, hindi naman nila alam kung ano ang kahulugan. Minsan mayroon pa may nakita kayong evil eye. O mag-ingat kayo dyan kasi delikado po yan. May karga yan na masama. Dapat ang gamitin natin yung mga sacramental sapagkat iyan ay binibindisyonan. So, yan, nanggagaling yan sa Diyos. Pero, yun nga, nakakalungkot kasi may mga kapatid tayo na hindi nila nga naiintindihan. Ito po, tanungin ko, ano bang ibig sabihin ng scapular? Alam mo, ang salitang scapular, galing po sa Latin scapula o scapulae, ang ibig sabihin, which means the shoulders, balikat. It actually, ito po ay cloth worn over the soldiers. Shoulders po yun, sa balikat. Perhaps a kind of protective apron, pwede yun. Kasi kailangan talaga naman natin na tayo ay maprotektahan sa masama. Importante talaga yan na ilayo tayo sa masama. Which at the same time also kept together the lost tunic. So that the arms could be used freely during the manual work. Ayun. Yung scapular talaga. Actually, kami, mga Dominican, may scapular din kami. Malaki nga pa yung scapular Okay? It belonged to the clothes monk received from the abbot. Yan. So, yun po yun. We believe that in ordinary places, the following dress is sufficient for each monk, a tunic. So, yun po ang scapular. So, yan. So, actually, ito po did it have originally a mere practical function to facilitate the manual work. The scapular soon became the decorative part of the habit of some monastic and religious communities. Kami po yun sa Atubangan, may yung kulay puti. Di ba? Sa Dominican, mayroon po kaming kaputsa, yung sa ulo, and then scapular, and then yung habito, yung tunic. So yun po yun. So, it was actually given a new and symbolic interpretation as being the yoke of the Lord or the cross of Jesus Christ. Yun pa paalala, yung scapular na ito, na yun ay krus ni Kristo. Not only the monks of monastery received the scapular, but also the people living in the world. Kaya yung po mga but affiliated to the monastic community. It was a sign that they belonged to the religious family, that they shared the spirit and also the graces and blessings of the religious community. So, mga tugang, ang buot sabihin kang scapular, yun nga niyan, tanda po yan, sign po yan, that includes obligation, namely to live according to a certain rule, and privileges, namely to share in the spiritual riches of the religious community. Yan po ay sagisag, Yan. So yan and of course marami yan hindi lang naman ang Our Lady of Mount Carmel may scapular, itawag yan brown scapular. So yun po. Well, counting history lang po ng tawag nating scapular, brown scapular. Actually, itong kasaysayan ng brown scapular ay talagang may kaugnayan ito sa Order of the Carmelites. Dito sa Ligao, mayroong Our Lady of Mount Carmel, di ba? Yun yan. Kaya alam niyo yan. So, ito po ay nagsimula pa doon sa Mount Carmel sa Holy Land. Alam mo, the Carmel is often mentioned in the scriptures because of its beauty, height, and prominence. Maganda po doon sa lugar na yun. Napunta na ako doon At yung Mount Carmel, bundok po ito, was also the place where Elijah proved the greatness of God of Israel against the priests of Baal.
Yan, sinabi ko sa inyo kasubago, hindi ba? Na pinahiling na ang Diyos ay mas makapangyarihan kaysa sa mga Diyos-Diyosan. Ano? So yun po yun. And it seems that it was also the residence of Elisha. Ano? Tandaan natin na Elijah saka si Elisha. Ano? At makikita po natin yan sa Biblia, second book of Kings, ano? Chapter 2 verse 25, chapter 4 to 25, and perhaps even a center where prophet lived or gathered. So nandun po talaga sila sa Carmel. And doon sa Mount Carmel, near the cave of Elijah, developed a community of hermits. So mga ermitanyo, nandoon, kaya nagsimula po yun, who drew their inspiration from the life of the prophet and dedicated their lives to contemplation under the patronage of the Blessed Mother. Yun. So maliwanag po yan, Our Lady of Mount Carmel. So yun yan. Kasi itong mga ermitanyong ito, doon sa kung saan yung kuweba ni Elijah, Okay? So tanda natin na ang kinuha nilang patron ay walang iba kundi si Mama Mary. So, when the persecution under the Muslims increased, they were driven away from Mount Carmel. So, nawala sila doon kasi nasakop pa yung Israel ng mga Muslim and established foundations all over Europe. So, kaya nga, kung makikita natin yung mga Carmelites, mading madre yan o pare, ang damit nila ay brown habit with a scapular. Okay? Kanina sinabi ko sa inyo mga tugang na according to tradition, Saint Simon Stock, the first general of the order, had a vision in Cambridge on July 16, 1251. Kaya July 16 ang kaya ang piyesta July 16 kasi igwaning apparition, may vision, So Mary, si Mama Mary, encouraged him to found a confraternity whose members should wear the scapular and dedicate themselves to the service of Mary. Yun po ang yan ang yung vision na yun, And return, Mary made the promise, okay? Ang mahal na Birhen, ang sabi niya, "This shall be to you and all Carmelites a privilege that anyone who dies clothed in this shall not suffer eternal fire." O sin talaga po may pangako na pag isinuot mo yan, ay ikaw ay maliligtas sa impyerno. Siyempre sabi ko nga, nagpapaalala kasi yan Naggumawa ka ng kabutihan at magdasal ka lagi. And if wearing it they die, they shall be saved. Yan. So totoo kasi nga, siyempre, yung paggamit mo ng scapular, yung ito, ay nagpapaalala na magsalita ka ng kabutihan, gumawa ka ng kabutihan, at mamuhay kang banal. Siyempre. Later on, this promise of salvation developed into so-called Sabbatine, tuwing Saturday, privilege which is based on a bull said to have been issued by Pope John the 12 on March 3, 1322. Ito pa yung pribileho, that those who wear the scapular and fulfill the other conditions will be freed from purgatory on the first Saturday after death. Tingnan mo, yan importante. And the historicity of the vision of Saint Simon Stock is today very much questioned, and also the Sabbatine privilege is received with great skepticism. Pero alam mo, kahit na ganun yan mga tugang, makikita natin. And the brown scapular as promoted by the Blue Army must be a sign of consecration to the Immaculate Heart of Mary. And those wearing of this scapular should live their lives according to the example and the spirit of Mary. Okay? So yun po mga tugang ay mga bagay na nagpapaalala sa atin na gumawa tayo palagi ng kabutihan. Okay? So yan po ang ibig sabihin ng scapular. Okay? So anyway, babalik mo si Father Boots, at pagbabalik ko, akin ang ibibigay sa inyo ang dulang May Isang Bayani at Banal.
Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo, kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mami, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Nak, iabot mo tong 50. 20 lang naman ang isa. Bayad po. Oh, sukli! 5 piso? Gets ko yan! 15 minus 40 is equal to 10. Manong, 10 po dapat na sukli ko. Ay, sensya na. Galing mo naman. Talino Activated sa tulong ng Talino Booster Formula from multivitamins, minerals plus lysine Nutriplex. With proper diet and exercise, bilis isip, todo focus at bilis diskarte pa ang anak mo. Alagang Unilab yan. Multivitamins plus minerals plus lysine is the generic name of Nutriplex. Adrian Salceda. Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. May right med ba para sa allergies? Check! May right med ba pampalakas ng resistensya? Check! May ride mo ba para sa body pain? Check! Kaya huwag mahihiyang magtanong at hanapin ang check ng right med. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. An oras hatod sa Indokang. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Revicon Tablet. Lakas na kaya ang ambisyon mo. Nutroplex with Talino Booster Formula. Tulong para bilis isip, todo focus, at bilis diskarte pa. Ang simpleng pampakilig, nor sinigang. RightMed. Pag may check, that's the right one. The right one is RightMed. Liver Aid Silymarin Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Ferrex Vitamin B1, B6, B12. Ferrexited. Yun aking ibibigay sa inyo ang dulang May Isang Bayani at Banal. Atin pakinggan. Hatid sa inyo ng Missionary Catechist of the Sacred Heart in celebration of their 100th anniversary at ng himpilang ito, minsan may isang bayani. May salaing ti iglesia tayo, iisa lang ang ating simbahan. Apay nga umadayukin kinilanang mo, apay at alikudan tinagtaudan ti pamatam. Dito ka namulat, dito ka bininyagan, dito ka kinumpilan at ikinasal. Bakit ngayon ay ikaw ang sumisira sa ating simbahan? ¿Qué quieres que haga tu amada madre? Magagawa mo bang talikuran ng iyong ina? Matapang. Walang pagsuko. Buo ang loob. Para sa Diyos at may isang banal. Tinawag mo ako at nakinig. Dinala mo ako rito at sumunod. Senyor,
Naramdaman ko ang sakit ng iyong koronang tinik. Ang hapdi ng mga sugat sa iyong mga paa, kamay at tagiliran. Ang mapait na abdo. Pero papasanin ko, inkluso lopesado pus. Kakayanin ko. Huwag mo lang akong iiwan. Dahil ikaw lamang sapat na. May isang bayani. Naghihintay ang iyong inang simbahan. At may isang banal. Akumpanyame. Samahan mo ako, Senyor. Samahan mo ako. Bayani. At banal. At ngayon, sa ating dulang, masakit na pamamahala. Madre Laura. Claudia. Madre Laura. Madre Laura. Bakit ka alis? Bakit mo kami iiwan? Paano na kami? Kailangan. Es necesaryo, Claudia. Huwag mong kalilimot ang magdasal. Mahal ko kayo lahat. Bueno, kanina pa naghihintay sa akin si Padre Lodi. No te olvides de orar. Huwag kalilimutan magdasal. Magrosaryo. Siyempre, orar por ti. Isama rin ninyo ako sa inyong pagrorosaryo. Opo. Masaya naman ang dinatnan. Oh, bagong ani itong sinaing kong bigas. Naamoy mo ba? Ang bango, hindi ba? Salamat, Ate Yayang. Tataba ako rito. See? Gracias. Mismo. Teka, makaupo nga. Dito ka sa tabi ko. Sige. Parang noong araw. Tayo lagi ang magkatabi sa mesang ito. At lagi mong inilalagay sa pinggang ko ang mga paborito ko. At kapag nalingat ka, kinukuha naman sa pinggan mo ni Ditong. Ay, mi hermano. At mga bagong pagtanggap sa mga pangyayari sa buhay. Lo sé. No es fácil para ti. Alam ko na hindi ito madali para sa iyo, pero kailangan nila ng mapupuntahan, Madre Laura, ng malilipatang kongregasyon. Mahigit na rin 1 taon ang nakararaan. Hace un año. Anong masasabi mo? Siyempre ay cambio. Laging may pagbabago. Sa ayaw ko man at sa gusto ay tinatanggap ko. I-aksepto. Dahil alam ko, may magandang mangyayari. Subalit, laging may kokontra. Laging may tututulong. Ano na naman yan? Ito. Magpapagawa ka ng dormitoryo sa kumbento na yon ng mga Madring Franciscano? At hindi lamang yon. Y no solo eso, magtuturo pa ako ng mga interna. Ha? Nang libre. Gratis? Gratis. Ay, madre! Ang sinumang nagbibigay ay hindi na dapat maghintay ng kapalit. At kung bukas ang iyong kalooban sa pagtulong, biyaya, grasya at pagpapala,
ikaw ay sasagana. Ito ang batas ng langit na kadalasan ay hindi mauunawaan ng sanlibutan. Kung minsan, kung sino pa yung mahirap at walang-wala, sila pa ang labis-labis kong magbigay. Ang babaeng balo na yon sa templo na nagbigay ng 2 kusing ay higit na naghandog ng kanyang sarili kaysa sa mayayaman ng bayan. Tatandaan na ang pinakamasayang tao sa mundo ay hindi yung marami ang natanggap, kundi yung marami ang naibigay. Ang nagbigay ay tumanggap. Ika-22 kabanata sa ating dulang, may isang bayani. At may isang banal, bayani at banal. Ang gusto ng obispo, mag-imbita ng mga kadalagahan, hindi lamang dito sa Lipa, kundi sa malalayong bukid kung saan ang mga tao ay di na halos nakapagsisimba. Yung mga nasa bundok, nasa malalayong nayon, mga tawid ilog. El Obispo tenía razón. Tama ang obispo. Kailangan maabot yung mga hindi na nagsisimba. Malaking trabaho. Dahil malaki ang sakop nitong Lipa. Kaya mo? Malalayong bukid. Aakyat ka ng bundok. Maglalakad. Mainit. Tatawid ng mga ilog. Aba, teka. Baka mangayayat ka na naman. Paano kung magkasakit ka uli, Madre Laura? Ate Yayang, mas gugustuhin kong mamayat na naglilingkod sa ating Diyos kaysa tumaba nang wala namang ginagawa sa ating pananampalataya. Ay, Santísima. Laura? Es una obra santa servir a Dios. Dahil banal ang naglilingkod. Gawaing banal ang ialay ang sarili sa ating pananampalataya. Hindi dahil balingkinitan ako, payat, na sa tingin ng iba, hindi ko kaya. Pero ang hindi nila alam, mataba ang aking puso at kaluluwa. Nag-aalala lamang ako. Solo siempre reza por mí. Alam ko. Lagi mo akong ipinagdarasal. Lagi. Otra vez. Otra vez. Laura, lumingon ka. Sa puno ng sampalok. Mga alitap-tap. Ang dami. Ang ganda. Ayan. Patungo sa iyo ang iba. Nalilihiran ka na ng mga alitap-tap. Tumatapos sila sa Laura. Ate Laura. Anong ibig sabihin nito, Ate Yaya? Sigurado. Maganda ang mangyayari bukas. Bukas. Diyos niyo. Madre Laura, bulaklak po. Para po kay Senyor Jesus. Naku, sige. Bigyan mo ako. Teka, ilan ba yan? Ay, bibilin ko ng lahat. Ay, salamat po. Makakauwi na ako pagkatapos. Bibilahin ko lang po. Ikaw ba'y nag-aaral pa? Opo, grade 4 po. Oh, teka. Oh, itong bayad ko. Yes? Ay, sobra po ito. Isang pera lang po ang isa niyan. 5 lang po lahat. Sa'yo na ang sukli. Idagdag mo yun sa baon mo. Naku, salamat po. Maraming salamat po. Basta, mag-aral ka mabuti at parating magdadasal sa ating patron. Opo. Pagkatapos ko po magtinda ng mga sampagita at kandila, lagi po akong nagdarasal sa Sagrado Corazon de Jesus. Turo po iyon ni Nanay. Abay, magaling.
Anong pangalan mo, iho? Tomas po. Ako po si Tomas Cuenca. Lagi ko po kayong nakikita nagsisimba. Ang ganda-ganda nyo nga po, Madre Laura. Salamat, Tomas. O sige, Sana bukas po uli. hayaan mo. Bukas uli. Salamat po uli, Madre Laura. Kakatuwang bata. Kilala ka na halos ng lahat ng Tagalipa. Pati bata. Ay, sus! Madre, sino? Ay, Padre Obiar! Nakakatuwa naman ang inyong pagkikitang muli, Padre Obiar. Oo, hindi alam nitong si Laura na nasa likuran lang niya ako. Kaya sinabayan ko siya maglakad. Nagulat. Nagulat ako. Akala ko kung sino. Dito ka na ba ngayon sa katedral? Inilis na ako ng obispo sa luta. At tulungan ko na raw siya rito sa lipa. Niyobak pa, Padre. Sige. Kaunti lang ha. Masarap to ha. Tanim ninyo ang balinghoy? Opo. Magdala po kayo pag uwi ninyo. Naku, wag na yayang. At kapag ganitong linggo, marami nagdadala sa amin sa kumbento ng kung ano-anong kakanin. Salamat na lang. Lara, ikaw? Naku, busog na ako. Ate, meron pa bang sabaw ng mura? Ay, marami pa. Sandali. Matamis itong naibabang mga mura. Nagulat talaga ako sa'yo kanina sa patio ng simbahan. Hindi nga kita agad nakilala dahil sa iyong puting abito. Maganda ha? Bagay sa'yo. Pero alam ko, ikaw yun dahil sa iyong magandang tinig. Ikaw naman. Talaga? Oo. Kabisado ko na ang boses mo. Kahit nakapikit pa ang mga mata ko. Oh, Laura. Sabaw ng mura. Ay, ate. Kayo po, Padre Obiar. Gracias, ate. Kayo po, Padre. Tama na. Salamat. Laura, nalaman ko kay Obispo Alfredo na ikaw ang ginawa niyang presidente ng Cofradia de Doctrina Cristiana. Opo. Kaya gusto kita makausap. Dahil yan din ang binigay niyang trabaho sa akin. Apostolado ng Katisismo. Gracias. Muchas gracias, mi Señor. Gracias por enviarme al Padre Obiar. Ngayon na may kasama na ako sa gawain. Tama ang obispo. La mies es mucha, los obreros pocos. Maraming aanihin. Kakaunti ang manggagawa. Paramihin mo po kami. Magpadala ka po ng maraming magagawa sa ubasan. Enviar mas obreros a la viña. Malitap-tap. Mga litap-tap. Bukas ang aking bintana. Mapasok ang mga litap-tap sa aking silid. Ano ito? Jesus. Senyor. Hindi na po kami magtatagal, Madre Laura. Baka po kami ay gabihin sa daan. Ay siya, sige. Mag-iingat kayo, ha? O, huwag kalilimutan. Sa linggo,
O anong gagawin? Magsisimba po at dadalaw sa banal na Santissimo. Magaling. Huwag kalilimutan, ha? O ipaalala sa iba. Opo, Madre Laura. Salamat po. Hoy, halina kayo. Bilisan mo na. Dalian mo. Halika na. Magrosaryo habang naglalakad. Opo! Magdasal, ha? Opo! Sila ba yung mga kasama mo kanina pagpunta sa Lodlod? Mga pinasama sa akin ni Padre Oviar. Sakit sa paa. Maglakad ba naman kayo maghapon? Halika, upo ka muna. Ay, sarap maupo. Nakakapagod. Wala akong sasabihin. Wala kang maririnig. Pero, kung araw-araw ganyan, hindi lang ikaw ang sasakit ang paa. Pati ang mga kadalagahang kasama mo kanina. Ay, sus. Halika na nga't kumain na tayo. Oo na. Sana pala, pinakain ko na muna sila. Sana dito na lang sila natulog. Malayo pang uuwian ng mga yon. Kawawa naman. Kay Lastima. Ay, Santissima. Mayroon na ritong tubig sa basket. May nilagang saging at kamote. Dinagdagan ko at mga talahib. At yung puno ng balete. Nako, doon pa mismo sa gitna tumubo. Hindi na rin maasikaso ni Mang Lupito. Natatandaan mo pa si Mang Lupito? Mang Lupito? Yung gumagawa ng moskitero. Oo, mismo. Dinig ko eh. Ipinagbibili na. Wala namang magkagusto. Ay napakasukal. Teka. Bakit mo ka na itatanong? Parang gusto ko. Ha? Bibilhin mo? 1,500 piso. Ha? Mahal. Malaki po ang sukat. Nasa kanto. Tamang-tama sa iniisip ko para sa mga darating na katikista. Katikista? Bibilhin mo para sa mga katikista? Tama ba, narinig ko? Nakakaawa naman sila. Maghapong nagbabahay-bahay, umaakyat sa bundok, tumatawid sa mga ilog. Pagkatapos, uuwi po, papadilim na. Kapag nabili ko na yon at napaayos ko, doon na sila titira. Kung sa bagay, pero marami pang ipapaayos at gagawin. Bibili ka pa ng mga gamit, muebles, at kung ano-ano pa. Nung tanungin ako ng obispo kung gusto ko ang balak niya, nagdasal ako na bigyan niya ako ng mga katuwang, ng mga gagawa. Dumating ka. Ahora estamos juntos. Ngayon, magkasama na tayo sa gawain. Hindi ba? Madre Laura. At hindi lang ikaw, Padre Oviar. Isinama po pa mga katikista. Darating sila. Magkakaroon na tayo. Nananalig ako. Yo creo solo una oración. Dasal lang. Bueno, gusto ko yung naiisip mo. Maganda. Kaya lang, siguraduhin mo muna. Kaya ayan, para sa mga katikista na maghapon naglalakad, uuwi pa sila. Ako naman, nasa bahay na nagpapahinga. Makadiskanso man lang. Lumang kamalig. Kapag nahawan yung mga talahib at damo, kapag naalis yung puno ng balete dun sa gitna, kapag naipagawa ang bubong, napinturahan, naayos,
Nalagyan ng ilaw at napalitadahan yung mga pader. Gaganda din yun. Natutuwa ako sa katwiran mo, Laura. Lagi mong nakikitang maganda. Ang kapaki-pakinabang. Walang pangit, lahat positibo. Padre Oviar, todo es hermosa a los ojos de Dios. Maganda ang lahat sa paningin ng Diyos. Makasalanan man ay nakikita niya ang kabanalan. Taon na ho yatang hindi nahawanan ng mga damo din eh. Katatalaso ng mga talahib. Madre Laura, ay ingat ho kayo. Ay sandali ho't hahawanin ko ho itong mga nagsabit na mga areo. Naku, istorbo eh. Uy, ayan ho. Kita na ho ang kamalig. Muy hermosa! Luma na ho eh. Ang sabi ko, napakaganda, Mang Lupito. Ay, pasensya na po. Hindi ako masyadong marunong magkastila. Pasensya na rin po. Pero maganda po itong kamalig. Abay, iba palang nakikita ng madre sa kagaya ko eh. Paano gang nangyari? Aayusin lang po natin itong pinto, Mang Lupito. Ayun. Abay, nauna pa sa akin eh. Oh, may guwang at bitag-bitag na itong pader. Sisimentohan na lang po natin ito, ano. May kilala ba naman kayong gagawa? Ay, opo. Mayroon po. Tingnan mo to, pati itong bubungan. Bagsak na talaga. Pwede mo bang makita yung likuran? Ay, opo. Ay, sandali lang ho. Laura! Ate Laura! Nako, may tumatawag ho sa inyo eh. Ay, naku si Ate Yayang. Andito kami sa kamalig, ate. Ay, so! Hindi ko kayo makita. Ang dami ng damo at ang tataas ng talahib eh. Ay, sandali ho. Hahawiin ko rin mga talahib. Ayan ho, ayan. Okay na ho. Ayan ho siya, oh. Ayan. Naku. Ay, para naman palang pumasok sa gubat, Mang Lupito. Ano ba ito? Akin na ho yung dala ninyong basket. Akin na. Ay, heto. Pinadala ko kayo ng maruya at limonada. Ito nga, Pagkabigat. Ate, ano sa tingin mo? Ari gayon? Oo. Ay, malaki naman pala. At saka, teka, ay hanggang doon ho ba ang sakop nitong sula? Doon sa may kabilang puno na yon. Abay, opo. Ay, makikita ninyo ng husto. Kapag yan huy nahawan at naalis yung puno ng baliti sa gitna ho. At pwede pa hong gawan ng isa pang bahay. Magiging dalawa? Ay, tunay. Dalawang bahay, Madre Laura? Bala kong magpatayo ng isa pa, ate. Para itong lumang kamalig, para sa mga darating na katikista. Diyan sila titira. At yung ipagagawa kong maliit na kubo, para sa akin. Sa kamalig na yon magsisimula ang bagong bukal ng katisismo. Sa kamalig na yon maiipon at uusbong ang mga kadalagahang magpapatuloy sa pinasimulan ni Madre Laura. Kung magtutungo ka sa Lipa, sa panulukan ng Kalye Esteban Mayo, ay makikita mo ang bahay na napipinturahan ng asul. Ito ang kamalig noon ni Madre Laura. Sa kabilang kalsada ay nakatayo ang isang malaking mall. Ito ang lugar na dating tahanan ng mga Mendoza. Halos sa likuran lamang ng katedral. Subaybayan ang pagpapatuloy ng ating dulang. May isang bayani. At may isang banal. Bayani at banal.
Mga nagsiganap. Nora Buencamino, Jan Urbano, Wendy Villacorta, Daniel Deopante, Rose Barin, Alex Agkawili, Didi Tanwakyo, Edgar Nabalta, Veron Calaguas, Rona Aguilar, at mga madre ng Missionary Catechist of the Sacred Heart. Sister Leodilin, Sister Eugene, Sister Diva, Sister Cynthia, Sister Jade, at Postulant Jillian. Kasama ring nagsisiganap sila Joe, Tom at Jom Olorisissimo at Ces DC Guevara. at Miss Tanya Gomez bilang Madre Laura Mendoza. At Ginoong Jerry Magnaye bilang Obispo Alfredo Versosa. May pahintulot na musika mula sa epic hero Alex Productions. Karagdagang musika nina Noel Argosino, Conching Larita, Roy Alcantara at Froilan Malimbang. Nagbigay ng buhay na tunog, Jerry Mucha. Recording at mixing engineer, Froilan Malimbang. Ito ay buhat pa rin sa pananaliksik, panulat at direksyon ni Bernard Factor Caniaveral. Ako po ang inyong lingkod, Sister Julie Micosa, MCSH. At Bernard Factor Caniaveral nagsasabing, may isang bayani. At may isang banal. Bayani at banal. Ito ay sa produksyon ng Missionary Catechist of the Sacred Heart in celebration of their 100th anniversary sa pakikipagtulungan ng himpilang ito. Kaya mga tugang, Diyos mabalas po sendo gabos na naginanyog kang programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP. At bukas ating ipagpapatuloy ang magandang kwento ng may isang bayani at banal. Muli, God bless everyone and see you tomorrow. Bye-bye. Our all-day busugeras, Vice Ganda and Bye Night.